So guys, ito yung aking in-depth guide sa paglalaro ng MIR4 Global, kung paano nga ba mag-start dito sa game na ito. So kung wala ka pang idea and gusto mo kumita ng pera sa libreng laro na ito, syempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ang pangalan ko is Crypto Addict sa YouTube, and help me reach 30,000 subscribers this month guys. Okay, malaking tulong siya for me. So balik tayo dito guys. So if hindi mo alam yung MR4, isa siyang MMORPG. Means, ikaw yung may control ng character mo and may progress siya. So, role-playing game siya, okay? So, pwede mo siyang i-download whether Windows, pwede rin sa Steam, pero mas prefer ko sa Windows. Tapos, pwede mo rin siyang laruin sa Google Play, so, pang Android, and pwede mo rin siyang laruin pang Apple App Store. So, if magamit ka na iPhone, edi recommended kong gamitin mo yung App Store na ito. So, wala yung bug, wala yung virus or anything. Swabe siya. So, kiklik mo lang to, tapos may lalabas na ganito, na like application exe. So, once na natapos mo yan, i-launch mo lang siya, tapos mapupunta kayo dito, okay? Sa ganitong tab na to. So, ano meron dito? Ang meron dito una-una is, kailangan mo muna i-download yung patch na tinatawag. Kasi yung game na din, yung launcher na yon, launcher lang yon. Pero yung mismong kailangan na files sa game, which is more than 4 gig, kailangan mo siya i-download. So, same din siya sa PC, sa mobile, whether Android or iOS siya. Ang kagandahan lang sa iOS at saka sa Android, isa loob na mismong game. So, pwede mo siyang iwanan. Kunwari, gusto mo muna mag-Facebook, ganun lang siya kadali mag-download. Okay? So, ngayon, punta na tayo sa mas medyo komplikado na konti na bagay. So, paano nga ba makapag-start? So, kahit saan dito sa dalawang to, pwede mo i-click. So, ako i-click ko lang to number 2. Tapos, ito yung MIR4 na game. Okay? So, tingnan mo, ang ganda nga niya, no? Ang ganda ng graphics nila. So, wait mo lang to. 'Di ba? Wait mo lang to. Tapos, ayan, nandito na tayo. So, loading patch files eh. So, ibig sabihin, pag ganyan na pumasok, ibig sabihin nun, naka-download ka na. So, ngayon, syempre, sign out muna tayo for tutorial purposes. So, pwede kang gumawa ng account, whether gumagamit ka ng Google, ng Apple, ng Facebook, or kahit guest lang. Pero ang recommended ko is gumamit ka na agad ng Google kasi may kailangan ka pa i-download later on sa phone mo, which is itong part na to. Itong Wemix, okay? So itong Wemix kasing to, magagamit mo siya para kumbaga ibebenta mo yung assets mo dun sa game na from Draco, dito siya pupunta. Tapos itong Wemix network na to, itong application na to, pwede mo siya i-send sa isang exchange na tawag ay Bitstamp. Okay? So, para siyang Binance. So, pagka-send mo doon, ililipat mo na lang sa Binance. Kasi ang supported ng Wemix is currently yung Bitstamp pa lang. So, Bitstamp is a Korean exchange. Okay? So, ang gagawin mo lang dito is kagaya na nasabi ko, yung pera na kinita mo from Bitstamp, i-transfer mo lang sa Binance. Tapos, ganun lang siya kadali mag-withdraw. Okay, so balik muna tayo sa tutorial guys. So, again, pwede ka mag-sign in sa Google, Apple, and Facebook. So, ako magsa-sign in ako. At, yan, syempre, ilalagay ko yung email ko. So, if meron kayong katanungan or meron kayong proposals or anything, syempre, huwag nyo kalimutan tawag doon, mag-hit sa aking tawag doon, email, okay? So, itong official email ko, okay? So, ayan, continue lang natin, idol. Tapos, X lang natin to kasi parang announcement lang siya. Parang siyang battle pass kasi. So, ayan, may choices ka dito kung anong gustong server ang pasukan mo. Pero, ako kasi Asia 52 yung gamit ko. So, if gusto mo rin mag-join ng clan ko, sa Asia 52 ka na rin gumawa. So, right now din, Asian 52 yung pwede kang gumawa. Pwede sa Asia 33, Asia 34. So, ano pa nagkakaiba nito? Server lang naman to. Okay? So, ang mangyari yung, kuwari, gumawa ka sa Asia 22 na account, tapos Asia 52 ako, hindi tayo magkikita. Pero kung sa Asia 52 ka gumawa,
eh di makikita mo ako sa loob, okay? So, ayun lang siya, parang naka-server type yung mga naglalaro. So, kayo nga, ang dami ng server ngayon kasi sobrang dami na naglalaro ngayon, which is maganda pa rin naman in my case. So, kunwari yan, gagawa ka sa Asia 52, so tap your screen lang, 'di ba? So, yan, no-loading daw siya, 'di ba? So, ayun, dito sa Asia 52 o kahit saan man, may choices ka sa bawat isang server na gumawa up to 5 accounts. Pero ang recommended ko is focus ka lang sa isa kasi pinakamadali talaga, gusto mo kumita na madali, is magpa-level 40 ka kagad na isang account. Tapos, ilipat up, mag-farm ka na ng Dark Steel sa loob. So, paano gumawa ng character dito? Kiklik ko lang tong plus sign. Tapos, pwede kang pumili, Weather Warrior, pwedeng Sorcerer. Ang sexy nga nung Sorcerer, oh, putik, ang ganda, oh. Tapos, pwedeng Tawis. So, itong Tawis naman is, ang kunat nito tsaka ano to guys tawag doon, healer to Po, ang ganda nung babae, oh, natawis, oh. 3D talaga, oh. Oh. Tapos, pwede ring Lancer. So, Lancer ang actually gamit ko. So, ayun, seselect ka lang dito, tapos pipili ka lang ng kalaban. So, kumari, Tawis. Nagagandahan sa Tawis, So, pwede kang pumili ng character sa ang pogi talaga. Pero mas gusto ko kasi yung main, etong character na to. Tapos, pwede mo i-customize kung anong trip mo. Pwedeng ganyan, pwedeng ganyan, pwedeng ganyan, pwedeng ganyan, pwedeng ganyan, pwedeng ganyan. Ito po, boyish ang ganda. Okay din, no? Okay din, no? Ang boyish. Pero parang mas trip ko to mas okay din to. So, I think ito na lang, pipiliin natin. So, tapos pwede mo rin palitan yung brightness ng hair. Kung gusto mo medyo mukhang matanda, pwedeng ganon. So, ano ba? Parang okay yung blonde for me. So, parang okay yung pagka-blonde niya. So, ganyan tayo. Create character lang. So, pwede mo rin baguhin yung mukha. So, yan, no? Pwede mong baguhin. So, actually, nalito na ako. Ito actually yung normal. So, pwede mo baguhin. Makikita mo yan. Pero ako, mas okay to sa akin So, ayan. Pwede mo rin baguhin yung eye makeup. So, ayan, no, yung kulay nung eye. Parang okay kasi yung ganyan Yung pupil mataas Tapos, tingnan natin. So, parang blush natin siya ng konti. Yung lip, parang okay na sa akin yung lip Grabe, nakikita nyo guys yung pagbabago, di ba? So, yan, para ito, siguro parang mas okay sa akin to, yung medyo mag-glossy ng konti. So, create lang tayo ng character. So, sabihin natin, Crypto Addict 2 PH. O, kung nga ganyan. O. Tapos, confirm lang natin. So, kailangan niya pala 2 to 12 alphanumeric characters lang. So, kung nga Crypto Addict. Try natin kung pwede pa. Yun, bawal na kasi ganun na nag-take na ng user. So, YouTube CAYT. Kasi Crypto Addict YouTube channel. So, confirm natin, ginamit na rin. So, try natin, Crypto Addict YTPH. So, yan, confirm na natin. Ang ganda talaga ng tawis guys, okay? So, ayan ito yung name, ito yung level, power score, clan, and location. So, start a game lang tayo. Okay? So, ang gagawin mo lang dito kapag nagsisimula ka is unang-una, tawag doon, uunahin mo tapusin yung daily quest na tinatawag. Okay? So, ito si Chonpa to sad boy kasi to, sad girl kasi to magpapahulog siya So, natin, nasalo ni Idol, panis. Tapos tumalon, lupit. Lupit, no? So, syempre, hindi na sila habulin. Sino nga ba ito? Sinaksak siya. Ay, hindi. May inalis. Ayun, tinusok siya. Hinulog si Idol Princess Chonpa. Diba? Si Chonpa yun Kasi ano to guys Korean to So, ito ang tutorial. So, kapag sa PC, WASD, okay? Sa phone naman, meron tayong ginagamit na parang joystick, wherein parang thumb lang, yung para pag naglalaro ka ng Mobile Legends o Wild Rift. So, ayan punta ka lang daw doon. Tapos, ito ay energy.
Okay? Pag nag-gather ka nito, may makuha kang energy, ang alam ko. So, skip natin to. Ito siya, si spirit mo to. So, mamaya explain natin si spirit, guys, para maintindihan natin. Okay? So, I think para mas okay ata kung magsiswitch tayo sa isang account eh. Kasi ito is more of like a story eh. More of story siya. So, ayan no. Ito yung tawag doon, yung mga quest mo. So, fa-follow mo lang siya. Ito yung main quest actually. Okay? Tapos, kung nga tutok daw. So, tapusin mo lang yan. Tapos, ayun, go with yun. So, naka-auto naman siya. Kapag in-stop mo siya, titigil siya. Pag kinlik mo siya, hindi siya titigil. So, ito yung kalaban mo na una. Ang master mo kasi dito, itong matandang to, si Sarmati kasi yung tawag dyan eh. Si Sarmati to eh. Okay? So, yan yung master mo. So, wait lang, log out tayo. So, balik tayo sa mismong main account natin. So, change character tayo. Okay? Para mas ma-explain ko sa inyo. Kasi yung character ko, wala nang masyadong tawag doon storyline. Kasi level 40 na ako eh. So, ayun, balik tayo dito. Saglit lang. Loading, 100%. So, ayan, may gagong pumatay sa akin. Bastos. Diba? May player kill kasi tinatawag dito. So, parang PvP siya. So, ito yung character ko, 'di ba? So, ito yung parang town nila. So, depende yan kung saan ka pupunta. Open world to, guys. Okay? So, kaya napakaganda. Tapos may play to earn pa. Okay? So, explain ko ngayon yung mga dapat nyo malaman. Okay? Itong part na to, 'di ba, level 40 siya. 'Di ba? Pag kinlik mo 'yan, makikita mo yung status ng character mo, yung HP mo, lahat ng statistics ng character mo. So, dito mo siya makikita, yung physical attack mo. So, currently, nagdidila ako ng 1,000 damage. Tapos, ayan na, the rest is history na. Okay? Tapos, meron ditong part na PvP mode wherein kapag kinlik mo yung peaceful, syempre, hindi ka mang-aatake ng kalaban. Kapag inatake ka, tsaka ka lang babanat. Kapag carnal naman, ito talaga yung pambanatan na gusto mo lagi na may gulo, 'di ba? So, meron yang types, okay? Yung lawful can attack users with bad or higher alignment. Ito yung bad or higher alignment, okay? So, yung lawful, umaatake ka na kahit sino, maliban sa party members mo, clan, and even friends, okay? Sa hostile naman, ina-attack mo kahit anong users, exception of your party members, clan, and friends, and sa carnal, party members lang yung exception. So, yung peaceful, hindi ka umaatake na kahit sino. Okay? So, ito, gagamitin mo to, pwede mo tong gamitin kung gusto mo mang-agaw ng farm mo mamaya na Darksteel. Pero yung Darksteel na nakukuha mo, hindi naman siya naagaw. Yung XP lang talaga yung mawawala sa'yo. So, may kita mo yan dito later on. So, explain natin ibang types, okay? Kasi, kapag bago ka kasi, hindi mo pa makikita to lahat. So, ito, yung character, yung equipment. So, dito mo lahat makikita kung ano yung mga gamit na meron ka. Okay, ayan, makikita mo yung equipment, material, magic stone, spirit, and sundry. So, yung sundry, yung mga potions, yung mga tickets, dito mo siya makikita. Tapos, itong part na to, ito yung inventory. So, makikita mo kung gaano karami na yung space na nasa loob. And syempre, kapag napuno yan, hindi ka na makakakuha ng kahit ano. So, make sure na kiniklear mo siya. And also, if may pera ka naman, pwede ka naman mag-expand ng bag. So, magbabayad ka ng gold. So, yung gold, nakakuha siya kapag nagpapasok ka ng real money. Okay? So, parang in-game currency siya. Pero hindi siya earnable through mining. Okay? So, yung next naman is itong magic stone. So, itong magic stone is parang statistics mo to. So, additional statistics mo. So, ayan parang runes siya na ewan eh. So, ayan yung additional statistics ko, may plus 3k HP ako, may damage ako, tapos may reduction din ako ng monsters. So, dito siya actually. So, maka-equip ka up to 6, pero as time goes on, I think 2 or 3 lang muna. Tapos, when you're leveling up, nakaka-equip ka na ng mas maraming magic stone. Okay? So, ayan yung sa magic stone. Tapos, ito yung information na tinatawag ko. So, ito yung general information. Yung title mo, kung meron man. So, pwede mo lagay yan dito.
Kunwari, kaso kailangan mo magbayad ng tawag doon ng ganito eh. So, balik tayo dito. So, ito yung clan mo kung belong ka. So, ako, may clan ako na crypto addict, leader ako doon. Tapos, ito yung skills ko na na-unlock ko, tsaka kung anong level na siya. Okay, so, ito naman yung spirit ko. Tapos, ito yung training ko. Okay, tapos ito yung ranking ko, level 400, power score, blah, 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 blah. Okay, so, parang general information lang siya. Tapos, kung gusto mong palitan yung outfit mo, pwede ka naman bumili dito kung kaya mo. Ayun, ang pogi nga nito, parang ano eh. Ang tawag daw, parang si Star Wars eh. Ito pwede rin si Moonblade. 'Di ba? Pwede rin si Bamboo Spear. So, bahala ka kung anong trip mo. Tapos, sa ano din, sa mask, meron din ganyan. Yan, kung trip mo, yung may monkey, may archdevil, meron ding wings, 'di ba? Yung kapag mayaman-yaman ka, grabe oh, pogi oh, archdevil wings. So may evasion naman siya pero binibili mo talaga siya. So ang pogi ng archdevil oh, talagang nakakatakot, no? So ayun, ayun yung mga dapat yung malaman dito. Okay? So ito, naka Black Raven tayo. So equip natin si Black Raven kasi bakit hindi? Meron naman tayong Black Raven, hindi equip natin. So, imagine kung ganyan, di ba? So, pogi. So, dito mo maka-customize yung outfit mo. Tapos, may mount ka naman. So, yung mount, actually, lumalabas to kapag, kunwari, may pinupuntahan ka na napakalayo. So, kunwari, try natin ha. Magpalabas tayo ng mount. Try natin magpalabas ng mount, okay? Kunwari, naglalakad lang tayo, tapos may pampabilis. O, yan, o. Lalabas yung mount na yan, eh. Lalabas yan. Ayaw lumabas. Pero lalabas yan eh kapag may pinupuntahan ka. So, kuwari, sige. Tuloy lang natin. Pag di lumabas, papakita ko na lang sa inyo yung mount ko. Ayaw lumabas eh. Okay, so, pakita ko na lang sa inyo yung mount ko. So, character. Tapos, ito yung mount. Ma-unlock mo siya habang tinutuloy mo yung story. So, ito yung, pwede kang pumili ng ibang mount. Ayan, no, white horse. Pwede rin yung fish. Pwede rin tong si Porkinator. Pero parang mas preferred ko si white horse kasi parang pangsabong eh, no? Parang ganda eh. Ganda na itsura. So, binibili rin siya by gold. So, gagastusan mo if trip mo. So, explain ko naman yung skills. Ito naman yung skills. So, pwede mo i-upgrade yung skill mo rito. So, kailangan mo ng skill tome, ng energy, tsaka ng copper. So, yung copper, nakukuha mo naman siya habang naglalaro ka habang pumapatay ka ng enemy or ng opponent. Yung mga ganito, yung mga ganitong enemies, nakakuha ka ng copper dyan. Okay? So, ayun naman yung 4 skills. So, yung assigned skills, yung gusto mong ilagay sa pinaka nasa harap mo. So, kunwari ito actually siya eh. Ayan siya, yung naka-assign skills. So, pwede yan. So, ito yung deck 1 mo, deck 2. Okay? So, pwede mo gamitin. Diba? So, ayan yun, no? Pwede mo siyang gamitin. So, syempre, ayoko makipaglaban kasi, tawag doon, medyo mahina pa tayo. Okay? So, balik tayo doon. So, lupit ng natin, no? Ng travel natin eh. Okay, so, ngayon, papakita ko naman yung spirit. So, itong spirit, yung parang tinatawag ko siyang pet eh. Yung nasa katabi mo. So, ayan no, kuwari si Little Azure Dragon. So, makikita mo, meron akong pet dyan, no? Ayan no, si Little Azure. Ito siya, oh. Diba? So, parang may additional stats siya. So, pipili ka na lang kung sinong gusto mong palabasin. Kuwari, si Monkey King. Si Monkey King. So, paano nga ba yun? Alam ko pwede mo siya i-change deck. So, kunwari ito, yung yan, ito yung de-deploy natin dito. So, deploy dito sa slot. So, ito yung parang main eh. Tapos ito, deploy. Yan. Tapos, kunwari ito, trip ko to. Deploy ko siya. So, kapag ginamit ko to, makikita mo, iba na yung kasama ko. Yan na, si Monkey na.
'Diba? So, bahala ka kung anong gusto mong gamitin, sino yung gusto mong kasama. Pero mas trip ko kasi si Horion kasi cute eh. 'Diba? So, ito, ang effect ng mga spirits, kapag na-open mo, na-unlock mo, meron din yan additional na statistics. Okay? So, may additional yan statistics. So, ayan, katulad niya, may spell defense siya. Ito, may physical attack. Ito ay may physical attack din. So, syempre, mas rare. Itong ganitong klaseng karer, mahirap siyang kunin, pero mataas yung nabibigay niya. Ito naman yung isa. Parang Poseidon yung itsura. Pwede rin ito. Diba? Pogi, oh. Wow! Wow! Grabe, no? Ito, light spirit, si Butterfly. So, ma-unlock mo lang siya sa treasure. Okay? So, tapos na tayo dyan. Sa training naman tayo. So, sa training, merong constitution. So, again, ito ay additional stats. So, ini-improve niya yung character mo. Kailangan mo rin kasi i-improve yung character mo kasi if hindi mo siya i-improve, mas mahihirapan ka in the long run pumatay ng enemies, mga opponents, lalo na sa story. So, make sure na alam mo siya. So, sa bawat tawag dito, statistics, may kailangan kang tawag doon, items. Okay? May kailangan kang buuin. So, sa akin, kailangan ko ng unicorn, kailangan ko ng herd glyph. So, paano nga ba makikita ito? Paano siya mahanap? Paano nga ba makakuha ng mga ganitong klase? Kunwari, wala kang idea. So, i-click ko lang siya. Diba? Kahit sino i-click mo dyan. Kunwari ito, click ko. Kiklik ko lang yung source. Tapos, may field mission dito, may gathering. So, ibig sabihin, dito mo makikita siya. So, pwede kang mag-gather, pwede kang tumapos ng mission, tapos may makukuha kang prize dyan. Ayun o, may makukuha ka dito. Pero sa akin kasi, kailangan ko muna tapusin yung learning fragrance bago siya ma-unlock. So, madali lang naman siya, ulit-ulitin mo lang siya. So, ganun lang muna. Ganun yung sa Constitution. Sa Inner Force naman, same din siya na Constitution, pero iba naman yung yung kailangan na items. So, additional stats din siya for your character. Pero ito, if nakikita mo, iba yung kailangan mo. Yung mga pill naman yung mga kailangan mo dito. Kung dito, kailangan mo yung parang mga pang-gather. Dito, yung mga pill naman yung kailangan mo. So, itong mga pill na to, again, pwede mo siya makuha sa mission, sa hunting, o even sa shop. So, if naglalaro ka na ng Magic Square, which ipapakita ko later on, is mas madali sa'yo makakuha ng mga yin pills. Okay? So, ayun yung for the Inner Force. So, punta naman tayo sa Forge. Okay? Ito naman yung Forge. So, pwede kang mag-enhance, pwede kang mag-enchant. So, ito, pampalakas to ng character mo. So, ito, kunwari ito, gusto ko mag-forge nito, kailangan ko lang naman na enhancement stone and dark steel. Okay? Okay? So, take in note na for better forging enhancement sa characters mo, ang i-aim mo lang lagi, if gusto mo magpalakas ng item, ng tawag doon, ng clothes, ng ring, ng bracelets, is hanggang plus 5 lang. Kasi ang mangyayari, kapag gusto mo i-try ng plus 6, plus 7, may success chance niya ay 30%. Tapos, kapag nag-fail to, okay, madedestroy siya. Okay? So, ayaw mo syempre madestroy yung mga ganitong klaseng bagay kasi una-una, mahirap din siya kunin. Uwari sa akin, tier 4, parang level 4 siya. Ang hirap niyang kunin. So, syempre, wag mo i-destroy. Diba? So, ayan yung enhance. Tapos, yung enchant naman, guys, ito yung parang may additional statistics. Yung mismong, tawag doon, mismong equipment mo. So, kunwari ito, mag-e-enchant ako. So, dalawa yan. So, e-enchant mo lang siya. Click mo yung enchant. Tapos, ayan, meron akong stun or debilitation success. So, kunwari, ayoko. Parang ayoko. Ito is aid eh. Kaso parang gusto ko parehas A. So, ito, ayoko din ito. Pangit eh. Pangit yung lumabas eh. Ito, B and C. So, parang pangit din siya. So, ito, all attack, debilitation, pangit din. Isa pa. Ito, pangit din eh. So, siguro ito, pwede na to. All attack. Sige, isa pa. Last one. So, yan na. All attack, damage boost, tsaka reduction. So, lagyan natin siya. Apply mo lang siya. Tapos, ayun, dadagdagan yung power score mo. So, ganun lang mag-enchant. So, may additional lang na statistics. Okay? So,
Ayun, ang enchant, so pampalakas din siya ng equipment mo. Okay? So, additional siya. So, punta naman tayo sa craft. Yung craft naman, ito yung tawag doon, if gusto mo magkaroon ng mas malakas na equipment, so ang gagawin mo lang siya is kailangan mo makumpleto yung mga ganitong materials. Okay? Ang kagandahan dito guys, kasi ang pinagkaiba niya sa iba is, kunwari, nakakraft ka na neto. Para maging tier 2, makakuha ka ng tier 2, kailangan mo ng dalawang ganito. 'Di ba? Para naman maging tier 3, kailangan mo ng dalawang ganito. So, ibig sabihin, 4 na halos ang kailangan mo ng ganito. Tapos sa tier 4 naman, kailangan mo ng dalawang ganito na tier 3. Okay? So, progressive siya kung titignan. 'Di ba? So, hindi naman masyadong sayang, 'di ba, yung gamit mo if ganun yung gagawin mo. Pero syempre, iba yung statistics dito kasi sobrang hirap talaga kumuha nito, guys. Okay? Saan mo kukunin itong mga legendary steel na to? Yung mga epic steel na yan. Di mo saan mo kukunin yan. Ba? So, kung nareho, ito yung pwede mo kunin sa rare. So, soaring heavy halberd daw. So, try natin kung may makuha tayo sa... wala rin tayong leather eh. So, ayan kailangan mo ng leather. So, kung yan, tulad nyan, pwede kang mag-request sa secret mine. So, mataas yan. Pwede ka rin pumunta sa market or sa combination menu. So, kung yan, lalagay ko yan. So, may promotion chance ng 10%. So, kukombine ko lang siya. So, yun nga lang, uncommon yung nakuha natin. Wala tayong napala. Okay, so, ayan yung for craft. Yung for combine naman is, yun nga, yung pinakita ko kanina, 4 na items, i-combine mo, tapos, tinatry mo ma-promotion. So, promotion, mas mataas. So, hindi siya guaranteed. Okay? So, para mas makuha ka na mas better items for combine. So, itong unseal naman, so may nakuha ka mga boxes. Okay? Itong mga boxes na to, tawag doon, nakukuha mo siya as you go through into your game. So, yung mga boxes, libre siya nakukuha, tapos i-unseal mo lang siya dito and maghahantay ka lang ng tawag doon, maghahantay ka lang ng ilang oras or araw para ma-open mo siya. Kung nga ito, epic, 'di ba? So, kung gusto mo naman i-speed up, pwede mo gamitin to. So, yung speed up, sa bawat isang speed up, 1 minute yung nare-reduce. Pero parang sa akin, hindi masyado worth it yung speed up kasi 1 hour lang naman. Parang wala rin naman akong gagawin. Tutulog ko na lang yan. 'Di ba? So, ayan, pwede ka makakuha ng magagandang item sa mga ganito, sa mga rare, lalo na sa epic na mga chest. Okay? So, ito naman yung exchange. So, if gusto gusto kang ipa-exchange na item na maganda, yung talagang rare, tsaka epic, pwede mo siya i-exchange into another stuff. Okay? So, ngayon, punta naman tayo sa codex. Okay? Itong codex na to, ito yung mga items na tawag doon, additional stats din. Pero, ilalagay mo dito, i-register mo sa codex mo. Okay? So, pag ni-register mo siya sa codex, hindi mo siya magagamit. Pero, once na nakakompleto ka ng isang gamit, kunwari nakompleto mo to, ito yung makukuha mo as a result. Permanent physical defense plus 20. Yan hanggang sa makompleto mo yan, kung kaya mo makompleto. Okay? So, ganun siya, ganun makakuha dito, ganun magpalakas din. So, itong mga to, syempre, gagamit ka rin ng mga gold dito. Pero, napakalaki niyang tulong. Syempre, if gusto mo maglaro nito in a long run, and gusto mo talagang maging malakas. Okay? So, ayun yung sa codex. Now, sa market, ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na kailangan mo mag-level 40 para nakapag-smelt ka or makakuha ka ng Draco. Wherein, itong Draco na to, pwede mo i-exchange sa real life money. Okay? So, i-exchange mo lang siya, pwede mong i-exchange yung Dark Steel mo for 1 Draco or pwede mo rin i-exchange yung Draco mo for Dark Steel. So, ayun yung choices mo actually. So, let's move forward. Okay? Missions, Conquest, Mysteries, and Tasks. Okay? Missions. Ito yung missions na pag na-accept mo yung missions mo, may makukuha kang specific rewards na ganito. So, ito yung condition para matapos mo siya. Kailangan mo makakolect ng wildcat. So, I guess, ito ipapatayin mo yung mga boyfriend. Tapos, kapag na-clear out mo siya, may makukuha kang experience, copper, tsaka itong item na to, which is yung rare moonlight magic stone. So, paano nga ba ang madali ang gawain dito?
as kunwari gusto mo mag-grind pero ayaw mo magsayang ng masyadong oras. Kiklik mo lang yung automatic, tapos click mo yung checkbox na to. So once na kinlik mo siya, automation ang tawag dito. So ang mangyari niyan, husa siya maglalaro ng sarili niya kahit hindi ka gumagalaw. Kahit walang effort kahit matulog ka. Okay? So start lang natin. So ayan ang mission, Cruel Deserter. So naka-auto move na siya guys. So husa na siyang tatapos na mission, aatake, mag-gather, anything. So pwede siyang pangtamad. So, ayun yung missions and auto missions. So, ito naman yung request. Okay? Sa request, medyo mas mahirap to. Pero ito yung mga request na yung parang mga side quest din to. Okay? So, tulad yan, pwede kang makakuha ng mga items, ng Devil Stone, kung ano man trip mo. Okay? So, ayan tapusin lang natin siya. So, loading siya. So, ayun yung request. Now, mag-move forward naman tayo sa conquest. So, itong conquest na to, additional statistics to, wherein maa-unlock mo into the future habang naglalaro ka ng MIR4. So, sa bawat conquest, di ba, tawag doon, tumataas yung statistics mo. So, if gusto mo makita yung pinaka-overall statistics, wait lang kasi nag-automation na tayo, guys. So, kiklik lang natin yung plus. So, balik tayo. Tapos, punta tayo sa Tower of Conquest, kumbaga. Tapos, kiklik lang natin to. So, pag kinlik natin siya, ito yung actually yung pinaka-total na pwede mo makuha sa stage 15. So, ito yung max character level mo, yung tax rate reduction mo, yung boss attack damage boost, tapos yung power score mo din. So, tataas din yung power score mo dito, guys. So, power score, again, yung parang determine. Dito mo ma-determine kung gaano kalakas yung character mo. Okay? So, ganun yung for the conquest. So, may specific fields kang gagawin. Is either magmamine ka, is either tawag na atake ka, is either kailangan mo mag-level up ng ibang fields doon. Okay? So, punta naman tayo guys sa click natin yung plus. So, wait lang, ako eh. So, click natin yung plus. So, dito naman yung mga mystery. Ito mga mystery quest na to, may makukuha ka actually mga rare items. So, ang mahirap lang sa mystery guys is, kaya nga siya mystery, walang clue. Walang clue. So, ikaw mismo ang gagawa nun ng mystery quest. So, once na natapos, may makukuha kang tawag doon, reward, na kunwari ito, may makukuha ka, may makukuha kang Bloodshade Nefarious Horn. Diba? So, mare-register mo siya sa codex and permanently increase yung stats. Now, pwede rin naman ito. So, makukuha mo rin siya. So, pampa-increase din siya ng stats. So, click na ito lang siya. Ito yung clue. Ito yung clue 1. So, bahala ka na maghanap ng another clue. Diba? So, ganun lang maglaro ng tawag doon ng mystery quest. So, for the task, ito naman yung daily task. So, daily to, nare-reset siya everyday. Tapos may makuha kang rewards dyan na seal box or recharge vigor. So, kumari sa akin, nakuha ko seal box. Ito yung pwede mong, like yung sabi ko nga sa'yo, yung ina-unlock mo, ina-unseal mo. Ito siya. Tapos ito naman yung achievement wherein pwede mo makuha to. Kumari, nakatapos ka na ng 8,100 potions tulad ng sa akin, may makuha ka din another reward. Okay? So, ayun yung for task. For the portal, ito naman yung daily na nakukuha mo na tickets. Okay? So, advisable to kung gusto mo magpataas ng tawag na ng level is gumamit ka ng ticket. Libre lang naman to eh. Nagre-research siya every 24 hours sa Magic Square. So, dito ka papatay ka ng mga heroes tapos may makuha kang mga gantong rewards, mga Ancient Coin, Raging Blow, at ano man. At kung ano-ano man. Okay? So, Secret Pit is almost the same lang naman sa Magic Square, pero mas trip ko rin dito kasi mas maraming boss sa Secret Pit and mas madali for me. Mas madali for me. Okay? So, punta naman tayo sa raids. Okay? Sa raids naman, ito yung tinatawag na talagang yung gusto mong makuha magandang item. Okay? Kapag, kasi nakakatapos ka nito guys. Pag nakakatapos ka nito, may makukuha kang rewards, available rewards. So, makunat lang siya, team-based naman siya. Ito yung max number of players. Tapos yung required power score mo.
Kaya it's very important na magpalakas ng power score kasi if hindi ka nagpalakas, syempre, hindi ka makakapasok sa mga ganitong klaseng raids. Kasi itong mga klaseng raids na to, parang filter out lang nila yung power score. Di ba? So, ito naman yung boss raid. So, syempre, itong boss raid na to, mas maganda yung makukuha mo dito na item. Pero, mas maraming tao dito. And also, may requirement din. So, if kaya mo tapusin yung King Bulfian ba yan, at kung sino man yan, yung Nefarious King, yung Steelbone, yung Grand Septibus. So, again, I guess, pinapatay tayo ng kalaban eh. So, patayin natin din to. Sana wag lang siyang cheater, guys, okay? Kasi pag di yan cheater, kasi ang dumami na rin yung cheater, nakakapikon eh. So, ayun yung for recently, ayun yung dapat mong malaman for, tawag doon, for, sa raids, okay? So, ito naman yung clan. Itong clan naman na to, so, pag kinlik mo to, may kita mo yung supply and tech. So, pwede kang sumali sa clan ko, okay? Pwede kang sumali. So, sa clan naman, may additional stats din siya. So, ito naman is libre lang naman. So, ewan kay puta, na may pumapatay sa akin. So, syempre, tatakbo tayo. Ayoko mamatay eh. Kasi pag namatay ka, guys, mababawasan ka ng tawag doon, ng buhay. So, putik, sinahabol tayo ni Z-Wings eh. Takbo tayo. So, ayun, balik tayo guys, okay? Kasi buset to eh. So, yan yung clan info. So, may supply and tech. Yun nga, tawag ko nga sa'yo. Pwede ka rin makakuha ng rewards dito. Okay? Makakuha ka ng rewards dito. Tapos, yun nga, pwede, putek na to. Pinapatay talaga ako ni Z-Wings. Kasi PvP to guys eh. Putay na pinatay tayo ni Z-Wings. So, resurrect at the base tayo. Buset na yung mga PK players na yan. So, ayun, balik tayo dito guys. So, plus tayo. So, ito yung ranking, yung karma. So, yung friends mo, makikita mo dito. Kung may request ka, friend request, dito mo siya makikita sa friends. Tapos sa ranking, ito yung ranking ng character mo, global. This one is global. So, makikita mo, ito napaka-beast nito eh. Level 56 na siya, guys. Grabe. Grabe siya, guys. So, dito mo makikita yan sa ranking. And kung sa system naman, gusto mo i-adjust. Kung di kaya ng phone mo. Diba? Di kaya ng phone mo, punta kang options, adjust mo yung graphics mo. Either balance, quality, or custom. So, pwede mo siya i-set into low. And if gusto mo talaga ng magandang experience, edi i-set mo siya into high. Okay? So, I think that's it. Ito yung pinaka-tutorial ko guys for, for playing MIR4. And also, ida-download mo yung Wemix wallet guys sa Android. Sinabi ko na sa inyo guys. So, dito mo, ayan, da-download mo siya sa Google Play, sa App Store. Okay? So, ganun lang siya. Ganun lang siya mag-navigate and para makuha mo yung kinita mo inside MIR4. Tapos, ita-transfer mo na lang siya kung saan ma. Okay? So, that's it for this video, guys. I hope you like this content. Do not forget to subscribe into my channel for more daily updates and hanggang sa susunod ulit.